Magandang araw po sa lahat. Ngayon po tayo ay magluluto ng isang masarap na chocolate moist cake. Ito po ay pwede nyong gawin dagdag income. At sa mga naghahanap po ng extra income, panoorin nyo lang po yung aking mga video at magkakaroon po kayo ng mga idea. Kaya kung interesado po kayo sa mga ganitong video, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, pwede po kayo mag-subscribe at huwag nyo din pong kalimutan pindutin yung bell button upang updated po kayo pag may upload po ako. Kaya kung interesado po kayo sa video ito, samahan nyo po ako at sabayan ako sa aking pagluluto. Sangkap sa ating chocolate moist cake. Gagamit tayo ng 3 cups ng cake flour, 2 cups ng white sugar, 1 cup ng cocoa powder, 1/3 cup ng oil, 1 teaspoon ng baking powder, 1 teaspoon ng baking soda, 1 teaspoon ng asin para pang-enhance dun sa ating tamis, 2 teaspoon ng instant coffee, 2 teaspoon ng vanilla, 2 cups ng warm water, at 2 large egg. Para naman sa ating chocolate syrup, gagamit tayo ng 1 cup ng asukal na puti, 1 lata ng evap 370 ml, 2 tablespoon ng flour, 1/2 cup ng cocoa powder, 1/4 cup ng tubig, 2 tablespoon ng butter. Para naman po sa ating toppings, depende na po sa inyo kung paano nyo po pagagandahin yung inyong chocolate moist cake. Pero ako po, gagamit po ako ng chocolate chips at saka chocolate bar. Yayadyarin ko po ito mamaya. So, tara na po, umpisahan na natin ang pagluluto ng chocolate moist cake. Ang una po natin gagawin ay i-mix na po natin yung ating mga ingredients at magbe-bake na po tayo. Salain po muna natin yung ating mga cake flour para mabawasan po yung buo-buo. Cocoa, baking soda, baking powder. Haluin lang po natin itong mabuti. Lagay na din po natin yung ating asin, yung ating coffee, 1 teaspoon ng vanilla, oil, 2 egg, at ilagay na rin natin yung ating tubig. Na-mix na po natin lahat yung ating mga ingredients. Haluin lang po natin to hanggang sa mawala yung buo-buo. Na-mix na po natin to at ito po ay okay na. Kaya maglalagay naman po tayo dun sa ating lalagyan. Lagyan po muna natin itong 2. At yan. Ang ginamit ko pong sapin ay foil. Pero kung may parchment paper po kayo, okay din po yon. Pero ang sukat nating ilalagay yung kalahati lang nung ating paglalagyan. Itong ating pang mold. Kalahati lang po. Yan, ibuhos na lang natin to. Ang sukat po dito sa ating lianera, kalahati lang din po nung ating lianera, yung ating inilagay. Medium size po itong lianera na ginamit ko. Magluluto na po tayo sa oven. Painitin po muna natin saglit yung ating oven. Iset po natin sa 170 temperature. Tapos up and down yung ating apoy.
at iset natin sa 20 minutes. Ayan, okay, naka 20 minutes. Painitin lang po natin yung saglit at ilalagay na po natin yung ating chocolate moist cake. Mainit na po at ilalagay na po natin yung ating cake. Balikan na lang po natin yan mamaya after 20 minutes. Habang binibake po natin yung ating cake, magagawa na po tayo ng ating chocolate syrup. Unahin na po natin itong ating 1/4 cup ng tubig. Ito po ay maligamgam. Tutunawin po muna natin yung ating cocoa. Na-mix na po lahat natin yung ating ingredients, yung ating asukal, evap, coffee, flour, at yung ating pong butter, mamaya na po natin ilalagay sa kulit. At tutunawin lang po lahat to at dadalhin na po natin sa ating paglulutuan. Lulutuin na po natin yung ating chocolate syrup. Haluin lang po natin to hanggang sa lumapot. Huwag nyo na lang pong tigilan ng halo kasi baka po masunog yung ating chocolate syrup. Halo lang po tayo ng halo. Okay na po yung lapot ng ating chocolate at ilagay na din po natin yung ating butter. Halo na ng ayos. Pwede na pong patayin yung ating apoy. Okay na po yan. At papatayin na po natin. Sakto lang po yung ating pagkakaluto at okay na din po yung ating cake. Nag-stop na po yung ating timer at i-check na po natin kung luto na. Ngayon, tusukin natin. Ayan, luto na po yung ating cake at hahanguin na po natin. Laki, i-bake ulit natin ng 10 minutes. Yan po natin yan mamaya. Okay na po yung ating cake at hahanguin na po natin. At ito po yung ating mga nagawa. Ililipat naman po natin to doon sa ating paglalagyan. Medyo pinalamig ko po muna to ng kaunti. Tapos na po tayo sa pagbe-bake ng ating cake at ilalagay naman natin siya sa ating mga paglalagyan. Ipapakita ko po sa inyo kung saan po tayo mga maglalagay. Iba-iba po yung aking paglalagyan. Yan, depende na po sa inyo kung alin po yung inyong gagamitin. So, meron po tayo nitong plastic container. 15 pesos po ang isa nito. At ito naman po yung ating box. Ayan, 30 pesos po yung box na ganito. Meron, kasama na din po yung pinakang plate niya po sa loob. 30 pesos po itong isang set na to. Tapos, yung ating pong nasa lyanera, ilalagay po natin siya dito sa ating tab. Itong 500 ml. Dito naman po natin siya ilalagay. So, ngayon, itungo lang po natin para makita nyo po yung ating niluto. Ito na po yung lahat, yung ating niluto at katabi na din po natin yung ating mga pan-toppings na ilalagay. Una muna natin gagawin ay yung ating nasa lyanera. Gamitan lang po natin ng knife kung hindi siya matanggal. Tad lang po natin. Ayan, nailagay na po natin ito dun sa ating mga paglalagyan. Ito po na yung nasa ating tab. At ito po yung ating box. At ito naman po yung ating nasa plastic container. Maglalagay naman po tayo ng chocolate dito sa mga ibabaw. Hidan lang po lahat natin ng chocolate. At lalagyan po natin ng toppings. Lalagyan na po lahat natin ng ating chocolate syrup at maglalagay naman po tayo ng toppings sa ibabaw. Ito pong toppings sa ibabaw, depende na po sa inyo kung ano po yung inyong ilalagay at ang inyong pagkakadesign. Ito po, lalagay ko lang po sa ibabaw.
Depende na po sa inyo kung anong type nyo pong itoppings. Pagkaka-design, depende na din po sa inyo yon. Yung ating pong niluto na chocolate syrup, ang dami na po dito sa ating cake. May labis pa po yon. Papakita ko po sa inyo mamaya yung ating natira. Ayun, pwede nyo pa pong ibuhos dito para mas maganda pa pong tingnan. Okay na po yung ating cake at nalagyan na din po natin ng design. Itikman na din po natin yan. Ito po yung ating medium size na llanera. Mamaya sasabihin ko po sa inyo kung magkano nyo pwede pong ibenta. Tapos ito po yung ating isang heart shape. Ang ginawa po natin ay purong chocolate po lahat sa nating nagawa. Ngayon, tapos na po tayo sa ating pagluluto at titikman naman po natin. So, ito po yung ating ginawa. Nag-slice na po ako. Ating chocolate cake. Sarap. Chocolate na chocolate. Malambot po yung ating pagkatinapay niya, hindi siya dry. Ayan, kita ba siya? Hindi siya dry, hindi siya matigas, tapos yung tamis niya, saktong-sakto lang po. Yung ating chocolate syrup, masarap po yun. Yung ating po mga ingredients na ginamit dito, medyo mamahalin po, pero sulit naman po yung lasa niya. Yan. Pero depende na din po sa inyo kung anong gagamitin niyo. Katulad po sa cocoa powder, masarap po para dito sa ating cake. Ang sarap. Ngayon po tayo ay magko-costing na. Namaya ko na po ubusin to. Ngayon po, tapos na po tayo sa ating pagtikim at tayo naman ay magko-costing para alam natin kung tayo nga po ba ay tutubo o hindi. Ngayon, simulan po natin sa ating cake flour, 17 pesos. Cocoa, 40 pesos. Asukal ay 30 pesos. Oil ay 5 pesos. Pagsamasamahin na po natin yung ating baking soda, baking powder, asin, at vanilla, tuusin na lang po natin sa 10 pesos kasi tigkakaunti lang naman po yung ating inilagay. Evap ay 21 pesos, egg ay 14 pesos, ang ating pong pagluluto sa electric at sa gas ay 40 pesos. Kaya ang total niya po lahat ay 177 pesos. Ngayon, i-plus na din po natin yung ating labor cost, 50 pesos, at ang ating pong packaging ay 54 pesos. Ang total niya po lahat ay 281 pesos. Ngayon po tayo ay naglagay ng toppings. Tuusin na po natin sa 19 pesos para sarado na po siyang 300 pesos. Ngayon po, yung atin po heart cake na ginawa, pwede po natin siyang ibenta ng 200 to 250 pesos. Usin ko na lang po sa 200 pesos. May dalawa po tayong nagawa, kaya tayo po ay bebenta pa ng 400 pesos. At ito naman pong ating nasa tab, pwede nyo po itong ibenta ng 100 to 130 pesos. Pero tuusin na lang po natin sa 100 pesos. Ngayon, tayo po ay kikita dito ng 200 pesos sa ating nagawa na dalawa. Kaya ang total niya po lahat ay 600 pesos. Ngayon, i-minus po natin yung ating puhunan na 300 pesos at tutubo pa po tayo ng 300 pesos. Ngayon po, kung napansin nyo po na nagsama na po ako ng labor cost na 50 pesos dahil halimbawa po kung kakaririn nyo po itong pagbibusiness na pagpapa-order po ng ganito o pagtitinda at hindi nyo na po kinaya, kailangan nyo na po ng helper, kaya nagsama na po tayo ng labor cost para malaman natin kung tayo ay may tubo pa rin pag nagsama tayo ng labor cost. Ito pong ating nasa tab, ito po pwede nyo pong itinda ng may okasyon man po o wala, pwede po ito. May video po tayo dyan ang leche plan. Kung kayo po ay nag-uumpisa na magtinda nyan, ito po ay pwede nyo ding idagdag. Sundan nyo lang po yung ating mga ingredients at makakagawa po kayo ng masarap na chocolate moist cake. Tapos yung mga paglalagyan po, depende na po sa inyo. Pwede pa po kayong maghulma, kung meron pa po kayong mahulmahan na mas maganda, pwede po iyon. At yung ating pong price na inilagay, ayun po ay
price po dito sa lugar namin. Pero depende pa rin po sa inyo kung magkano po yung ipepresyo sa lugar ninyo. Basta ang mahalaga po, tayo po ay magkakosting para alam po natin kung tayo po ay tutubo o hindi. Kaya sana po bago po matapos ang video na ito, meron naman po ako na idagdag na kaalaman sa inyo po at magkaroon po kayo ng idea na pwede palang kumita kahit nasa bahay po lamang. Kaya maraming pong salamat sa inyo lahat. Bye! Kita-kits po ulit sa aking mga susunod na video.